Welcome to LuvLiNes. Ano naman yan? Ito yung sinasabi nilang bore. Yung sabon. Sabon. This is not a soap. Paano naman yung sabon ba? Hindi ko pala na-picturean yung naka... This is not ano a yun. soap. So, bubuksan ko siya gamit ang scissors. Andito yung scissors. Scissors. Okay, balpak siya dito. Nakalagay siya doon. Gupiting. Nakabalo talaga siya ng maigi. Tapos Hindi naman siya sabon. Hindi makita. Dito mo. Yan. Yan. Dito dapat sa lamesa. Beauty cream, oil-free. Oil-free total fairness system. Oops, buksan na natin. Para magbukas. Dapat dito ka magbukas sa level ng lamesa. Ayan. Cream. Dito ka magbukas sa banda dyan natin. Day and night beauty cream, oil-free. Total fairness system for 5 days. May ingredients. Ayan, habang nagbubukas siya doon. Uy, ano siya? Arabic. Hindi makita. Nakita lang ang takip. Ano amoy? Wala naman. Walang amoy. Eto, ano to? Hindi ko pa Papaya soap? May libreng papaya soap? Nakabukas na ba yung camera? Buksan natin ito. Basahin mo siya. Ah, 2 pieces papaya soap. Tapos, ito yung Gory Day and Night Cream. After washing your face with water face wash. How to use. Ito na yun. So, kikleansing mo yung kamo and then ilalagay mo yung cream. At avoid contact to eyes and avoid sun. And keep out Siguro yung age mo. reach of children. Ano yun? Ang hirap basahin. Basahin na nga siya. So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is LuvLiNes. Have a good day and God bless.